Magandang araw, klase! Ngayong araw ang talakay natin ay tungkol sa Psychosexual Stages ni Mr. Sigmund Freud. Magbasa, Makinig, Matuto at Magsaya Ako si Binibining Menya Handa na ba kayo? Tara na, umpisa na nating isa-isahin at pirapirasuhin ang mga detalyeng nakapaloob dito. Katulad ng binanggit ko kanina, ang ating talakayan ay iikot lamang muli sa psychosexual stages. Partikular na sa ikatlong stage o mas kilala bilang palik stage. Kamakailan lang, tapos na nating talakayin ang una't at ikalawang stage ng psychosexual development theory ni Mr. Sigmund Freud. Bilang balik-aral, ang unang stage ay tinatawag na oral stage. Ito ay nangyayari once may ang bata hanggang sa makatungtong siya sa ikaunang taon niya. Ang erogenous zone sa stage 1 o oral stage is mouth. Sa oral stage, kailangan masatisfy lahat ng pangangailangan ng bata sa kanyang bibig. Para sa gayon, hindi magkaroon ng oral fixation. Ang ilan sa halimbawa ng oral fixation is smoking, nail biting. Yung tinatawag na oral fixation, hindi lang siya mag stay doon sa stage 1, kundi madadala pa ito sa mga susunod pang stages. Ang pangalawang stage naman ng psychosexual development theory ay tinatawag na anal stage. Ang anal stage ay nangyayari between 1 to 3 years old. Ang eragonus zone dito is yung bowel and bladder control. Sa anal stage naman, kailangan matutukan ng mga magulang o kung sino mang guardian ng bata yung kanyang pagkatuto sa tamang pag-ihi at pagdume. Hindi dapat maging strict yung mga magulang sa pagtuturo kasi maaring magkaroon ng negative effects ito sa mga bata. Kapag sobrang strict ng magulang, ang mangyayari doon sa bata is lalo siyang magiging madume o kaya naman magiging sobrang linis siya. Ngayon naman, dadako na tayo sa pinaka-focus ng ating talakayan. Ito ang tinatawag na pollock stage. Ito ay nangyayari between 3 to 6 years old at ang erogenous dito ay yung genitals. Freud suggested that during the pollock stage, the primary focus of the libido is on the genitals. At this stage, children also begin to discover the differences between males and females. Dito sa pollock stage, ang involved na dito is yung penis and vagina ng mga bata. Dito na nila unti-unti nga discover na may ganun palang part ng katawan nila. Freud also believed that boys begin to view their fathers as a rival for the mother's affection. Sa stage na to, nagkakaroon ng mindset yung mga batang lalaki na nagiging karibal nila yung kanilang tatay doon sa atensyon ng kanilang mga nanay. Yung ganong condition or mindset ng bata ay tinatawag na Oedipus Complex. The Oedipus Complex describes these feelings of wanting to possess the mother and the desire to replace the father. Yung Oedipus Complex, nangyayari lang ito sa mga batang lalaki na kung saan nagkakaroon sila ng love para doon sa kanilang nanay at nakikita niyang karibal niya yung tatay niya doon sa love na dapat nakukuha niya doon sa nanay niya kailangan maayos yung mindset na ganito kasi maaaring pagdating niya sa mga susunod pang taon ng kanyang buhay, madala niya yung ganong mindset at maisip niya na tama yung incest. However, the child also fears that he will be punished by father for these feelings, a fear through term as castration anxiety. Kahit na ganun yung mindset ng isang batang lalaki, may part pa rin sa isip niya na natatakot siya doon sa tatay niya kasi baka mapagalitan siya, baka maparusahan siya, at tinatawag yun ni Sigmund Freud as castration anxiety. The term Electra Complex has been used to describe a similar set of feelings experienced by young girls. Freud, however, believed that girls instead experience penis envy kung may nangyayaring kakaibang mindset doon sa mga batang lalaki, mayroon din naman sa mga babae. Ito naman ay tinatawag na Electra Complex. Yung Electra Complex naman, ito naman yung mindset ng mga batang babae na kung saan iinggit sila doon sa mga batang lalaki na mayroong penis. Naiisip nila na bakit yung mga lalaki may ganun at bakit sila wala. Kaya gusto nila ring magkaroon ng penis. Eventually, the child begins to identify with the same-sex parent as a means of vicariously possessing the other parent. For girls, however, Freud believed that penis envy was never fully resolved and that all women remain somewhat fixated on this stage. Kailangan yung mga batang lalaki at mga batang babae dito sa palik stage, matutukan silang mabuti ng no kanilang mga magulang or kung sino man yung tumatayong guardian nila. Kapag hindi na tama yung mindset ng mga batang lalaki na tinatawag nga na Oedipus Complex, baka hanggang pagtanda nila ay may desire pa rin sila doon sa kanilang mga nanay. On the other hand, kapag naman yung mga babae ang hindi na tama ang mindset, maaring doon na mabuo yung kalituhan nila sa kung ano ba talaga sila. Maaring lumabas doon yung bisexual. Ang link na ito ang aking source sa mga written information na makikita nyo sa bawat slides. Kung interesado pa kayo sa mga ganitong topic, maaari niyong bisitahin ang website na ito. Psychosexual Development Theory, Psychosexual Stages, Pollock Stage Dito na nagtatapos ang ating talakayan. Sana ay marami kayong natutuhan. Paalam!